Hello, magandang gabi po sa inyo dyan. Mega shoutout dyan sa mga nanonood ko, subscriber ko, at saka dyan sa lugar ng mga taga Iloilo. Mega shoutout dyan sa inyo. Kaya ako nag-vlog ngayon itong oras nito na past 11 na, October 13, 2020. Maluwalhating muna nagpapasalamat ako sa Panginoon na tapos ng paggagamot ko pag-insenso at nag-service ako kanina at saka ganun din po sa nagpagamot sa iba at gumaling sila kahit ako nagulat po ako. Maraming salamat po una sa Panginoon Kristo at sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Kaya nag-vlog ako nitong oras nito, meron pala ako message sa YouTube ko, tapos nag-message pa sa messenger ko. Ito lang masasabi ko sa iyo, Jay, hindi ko na sasabihin na apelyido mo. Maraming salamat at lagi ka nagsusuporta sa YouTube ko. At God bless all sa iyong pamilya at sa lahat ng mga YouTuber. Ito lang masasabi ko sa iyo. Kung nagpagamot ka sa kanila, dalawa kayo, na siningil kayo ng ganong kalaking halaga, na hindi ko na siya sasabihin kung sino siya. Kasi mga magagaling naman sila, mga manggagamot at mga sikat sila. Silang lahat. Ito lang masasabi ko sa iyo. Kung napapanood mo lagi ng YouTube ko at lagi mo pala akong sinusubaybayan, ay maraming salamat sa iyo, Jay. Tinatanong mo ako sa YouTube kung ano yung palipad hangin, bakit hindi kanya magamot. Tapusin mo muna yung 2 weeks o kaya 3 weeks kasi binigyan ka naman niya ng tubig at saka ng paggagamot na hindi ka pa rin gumagaling. Try mo muna kung kasi nagpaggamot ka naman sa iba-ibang mga gamot at nagpatingin ka na sa doktor, hindi ka naman makita, tapos nagpagamot ka sa kanila at in-offer ka naman ng kamag-anak mo, sila dalawa kayo nagpagamot sa kanila. Ito lang mapapayo ko sa iyo. Ang palipad hangin, 3 klase. Kung totoong sinasabi niya, ang unang palipad hangin, yung taong hindi walang subo, natutunan niya lang to, kung kanino man niya to natutunan, kung sa basta lagi yung nagdarasal sa mga masasama. Yung pangalawa, yung may subo, 2 bato, 1 bato, mahirap po yun. Pero kung 3 may subo siya, napakahirap po yung kahit saan ka pumunta, may ventilador, hangin pa rin. Lumabas ka ng bahay, hangin pa rin. Atakihin ka niya. Kung may subo siya, lahat ng bagay kaya niyang galawin. Ventilador, kahit number 1 niya, magiging number 3 yan. Basta yung pakiramdam mo sa bahay mo, kahit walang ventilador, parang malamig, may kakaibang hangin. Yun ang mga palipad hangin. Kung yun ang ginamot niya at hindi ka pa rin gumagaling, sinabi mo, kaya nga nag-message ka sa akin dahil lagi mo ko napapanood, ito lang mapapayo ko sa iyo. Tapusin mo muna ng 3 linggo yung paggagamot niya sa iyo. Pero tagang hindi ka pa rin gumagaling at nagbayad ka ng ganong kalaking halaga at hindi pa rin nawawala, pumunta ka sa amin dito sa Pampanga, Florida. Malapit lang kami sa SM San Fernando, Guagua. Malapit sa Mount Carmen, dito sa Del Carmen. Gagamutin kita kasi marami na ako nakalaban na palipad hangin. Ang pinakamahirap sa palipad hangin, yung may subo na 2 batong itim o pula. Kasi nagdarasal na sila sa demonyo. Natapos na nila ang lahat ng dasal nyo sa kadiliman. Parang binenta na nila ang kaluluwa nila sa impyerno. Kaya nga sila ay palipad hangin, umaatake sila basta't nasa labas ka, basta't may hangin. Mahirap po yung gamutin, pero marami na ako nakalaban na gano'n sa taga City Horse, taga Samar, taga Batangas, etc. Lahat naman sila ay gumaling na. At maraming salamat sa iyo. Dito na kita sinagot kasi lagi ka naman nanonood. Kung napapanood mo to, Jay, yan ang masasabi ko sa iyo. Tapusin mo muna yung paggagamot sa inyong dalawa. Sayang naman yung binayad nyo. Napakalaking halaga. Baka sakali mawala yun ng 1 linggo, 2 linggo o 3 weeks. Pag hindi, punta ka dito sa amin sa Pampanga. Gagawin kong lahat. Lalasunin ko ang katawan mo. Ibig sabihin ng paglalason yon, i-insensuhan kita. Ayaw nila yon. Tatawasin pa kita. Ayusin ko pa lahat ng ugat mo. Baka may naiipit lang, kaya mayroon namamanhid ang mga kamay mo at nangangati ka o hangin mo sa katawan. Pangatlo, tapos dadasalan kita ng kakaibang dasal. Ngayon, ituturo ko sa yung dasal nyo. May dasal yon, 7 days, 9 days, 18 days. Yung kandilang nyo, doon mo malalaman kung luluha o hindi. Kailangan yung kandila mo maubos yon na hindi nagluluha. Pag yun na perfect mo at tumingi ka ng kapatawaran sa Panginoon, basta't iisa pa rin ang Diyos, ang Panginoong Kristo, sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno, siya ang magagamot sa iyo, hindi ako.
Yun, maraming salamat sa panonood mo sa akin at mega shoutout dyan. At may iba-vlog pa pala ako sa sunod na lang ha. Sunod na lang yung nagpapa-shoutout dyan, yung ginamot ko kanina. At saka yung maraming salamat pala sa nagdonasyon kay Christina Malong ng Rafael o ang Carngel at ang mahal na ina. God bless po sa inyong pamilya. Maraming salamat po at magandang gabi po. Ayun, sinagot na kita rito ha, kasi hindi kita masagot. Napagod ako at marami pa akong ginagamot sa online, sa messenger. Kaya dito na kita sinagot kasi doon ka naman sa YouTube ko nag-comment at alam mo naman yung messenger ko, Facebook ko. Sinagot na rin kita at sinagot pa rin kita dito sa YouTube. Maraming salamat sa iyo, Jay. Na mabuhay ka. Sana'y gumaling ka na sa paggagamot mo sa iba, sa Cavite. Mag-alala, pag hindi ka napaggamot nila na malaki ang binayad mo ng kasamahan mo at pinsan mo, dito susubukan kita. Pero hindi kita sisingilin ng ganong kalaki. Bukal sa puso mo kung magkano ibibigay mo para may papambili naman ako ng kandila o ng langis. Maraming salamat sa iyo at magandang gabi sa inyong lahat.